Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video guys ay may gagawin kaming trabaho, and then you better watch out guys para matuto kayo kung ano yung mga gagawin namin, ano yung mga technique na gagawin namin, yung paraan ng pamumuhay namin dito sa probinsya. So ito yung tatrabuhin namin, magluluto kami ng kopra guys. Pero before kami magluluto ay may gagawin kaming lutuan muna di mano guys. Ayan o. Gagawa kami ng pugon, yung tinatawag sa amin na pugon o lulutuan yun ng mga kopras. Ayan, nakikita mo guys, ayan o, yung tinatayo ako ngayon, ito yung paglulutuan namin. Pero hindi pa to kompleto guys, kasi meron pa kaming additional dito guys, sa side by side dito guys. Ayan. So better watch guys this video until the end, okay? So ito na yung gagawin namin guys. Before kami maglalagay dyan ng niyog guys, kikita nyo ba yan? Before namin ilalagay yung mga niyog dyan, lalagyan muna namin siya ng atop guys. So yun yung ginagawa ni Papa. Naglalagay siya ng kahoy para sabitan namin ng atop. Okay? Ayan. Kumbati more. Kumbati pa dira epat. Back! Tapos si Kuya, yun ang kinukuha ni Kuya, yung katawan ng saging guys. So ito yung gagamitin namin yan, ilalagay namin dyan every side of the corner guys, para marami kaming malagay na niyog. Ayan yung mga niyog guys. Bubuakin namin yan mamaya guys, okay? Bubuakin namin yan mamaya para isa lang na yan doon sa pugon, okay? After namin matapos yung gagawin namin sa pugon, after namin malagyan ng mga puno ng saging, ayan, lalagyan ng apoy, isasalang yung mga niyog. Guys, magbubukbang ako ha. Magbubukbang ako ng kakao.
So ngayon guys, bubuakin na natin itong mga kuwan ha, mga lubi. Buko na natin ni guys, kay ato na ning isa lang niya sa pugon. Ito na yung gagawin natin guys. Pag may nakita akong buwa dito guys, alam niyo ba yung buwa? Yung buwa, yun yung ano nga yung buwa? Unod ng niyog. Hi guys, magmukbang tayo ng buwa ko. I have a small one and I have the too small. Okay, so this one I'm going to eat this now. Guys, so after namin matapos buakin yung mga niyog, ayan, ito na yung ginawa namin guys. Sinala na namin siya sa tinatawag na pugon guys, which is kung makikita nyo guys, nakapile yan guys, naka-arrange yan guys, nakapile na yung mga biniyak namin guys. Ayan. So ang purpose namin guys, kaya ginawa namin yan ay para madali siyang matanggal sa kanyang shell. So ang ginagawa namin para mas madali siyang matanggal sa shell, Lalagyan namin siya ng apoy, sinasara namin sa apoy. Sa bottom part guys, may apoy dyan para uminit dito sa taas na portion guys. So para mas madali siyang makuha o mabulot doon sa kanyang shell. So nilalagyan pa namin siya ng cover dito sa itaas guys. Yun yung nilalagay namin. Dahon ng niyog para yung apoy o yung init ng apoy hindi siya maka-spread out. So mananatili lang siya dito. So mas madali matanggal yung niyog sa kanyang shell. So ang ginagawa namin guys, limano yung ginagawa namin guys. Unlike sa iba na pugon, merong mga ginagamit na machine. Pero dito sa amin, limano lang. Kahoy ang gamit namin. Tapos yung paggawa namin ng pugon, limano dito guys. Yung parang kubo-kubo dyan. Ginawa namin yan. Tapos ito mga gamit dito guys. Ito dito. Ginawa din namin yan. So, malalaman nyo guys kung luto na yung niyog, matatanggal na siya dito sa kanyang shell. Ito yung shell niya guys. Mapapansin nyo. Ito yung shell niya. So, ito yung laman. So, nagbabago na yung color ng laman kasi nainitan na siya guys. Naluto na siya sa apoy. Pero hindi pa yan matatanggal guys kasi hindi, kung makikita nyo, matigas pa yan. Mahirap pa yan bunutin dito. So, kailangan pa siyang isalang sa apoy. Kailangan pa namin magantay ng ilang oras para matanggal siya dito. So, yun ang titignan nyo guys kung paano namin tinatanggal, ano yung mga gamit
dito, pag matanggalan namin lahat to sa kanyang balat, ibenta na namin ito lahat. So, ayan guys. So, ipapakita ko sa inyo guys, yung sa bottom part, kung saan yung apoy, nilalagyan namin ng apoy para mas maging mainit siya dito sa ibabaw. So, stay tuned guys. So guys, ito na yung bottom part guys. Dito yung apoy namin guys. Ayan, ito yung napapainit sa ibabaw sa Copra guys. Ayan, kung makikita nyo, ayan yung mga apoy. So ang ginagawa namin, linalagay namin na panggatong tong kanyang cover din. Ito guys, kita niyan, tinatawag yan na ano yan, basta guys, ito yung linalagay namin pangluto ng Copra. Ayan, ginagawa namin Diyan, nilalagyan namin dyan, ayan. Para mas magkainit siya ng apoy. Naraw nagsaking na sila guys. Kana ilang ibutang sa sako yung kana ugara na siya guys. Ano siya ikuan na ready na siya nga kuan iya pero mabuton sa namo nga mahurot mi tanan para mausara tanan og saking. Susubukan ko nga ako yung magbubuhat ng walang
walang help ni Papa. So try ko kung kaya ko guys, okay? Siguro kaya yan guys. Challenge accepted. Ayan. Come on guys. Kaya mo yan.